Omar! Hawak ko na si Estasyo. Umalis na tayo rito. Wika ni Balong, paglapit nito di kalayuan sa mag-ama. Nang marinig naman nila Omar ang sinabi nito, buong lakas naman nilang sinuwag ang iilang mga gwardyang patuloy na humahadlang sa kanilang dinaraanan. Pagsilay niya sa isang gwardyang lumundag sa kanyang harapan, bigla naman niya itong sinalag ng kanyang tabak at kasabay nito ang kanyang pagbitaw ng isang napakalakas na sapak na siya namang mabilisang tumama sa dibdib ng gwardya. Pagbagsak nito sa lupa, dali-dali naman itong inibabawan ni Omar habang patuloy na nag-uusal. Pagsilay niya sa nilalang na hindi na makagalaw, agad naman niyang binitawan ang kanyang tabak at kasabay nito ang pagkumpas niya ng kamay sa katawan ng nilalang habang patuloy na inuutusan ang laman lupang naroon sa paligid. Segundo lang noon ang lumipas nang biglang lamunin ng gwardyang yon ng lupang kanyang kinahihigaan. Matapos itong gawin ni Omar, dali-dali naman niyang nilisan ang lugar na yon upang puntahan ang kanyang amang nagwawala sa digmaan. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita na ni Omar ang pagkalagas ng mga gwardya ni Estasyo. Halos isang nilalang na lamang ang nasisipat niya noong nakatayo, na siya namang hawak-hawak na sa ulo ng kanyang ama. Pagsilay niyang binali na ito ni Manong Arnel, agad naman niya itong nilapitan habang nagsasabi ng, "Tay, may nakatakas ho ba?" Wala anak. Anong rason? Bakit natin sila patatakasin? Sagot naman ni Manong Arnel. Nang marinig ito ni Omar, agad naman niyang niyaya ang kanyang ama na lumapit na sa kinaroroonan ni Balong. Kanina pa kasi yon naghihintay sa kanila kasama ang pinakapinuno ng mga gwardyang binawian nila ng buhay. Sa pagdating nila sa kinaroroonan nito, napagpasyahan nilang lisanin na ang mansyon kasama ni Estasyo. Hindi na sila nag-abala pang ilibing ang mga gwardya, gawa ng inaasahan na nila ang pagkaagnas ng mga katawan nito bago sumapit ang umaga. Labis kasi noong naniniwala si Balong, walang dugo ng tao ang mga gwardyang pinagkakatiwalaan ni Estasyo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang pagrinig nila sa pag-ungol ng kanilang bihag dahil sa pagsayad ng balat nito sa lupa. Hindi naman nila ito gaanong pinapansin sa kadahilan ng para sa kanila, isang magaang parusa pa lamang ang kanyang pinagdadaanan. Isang oras pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa lugar na kinaroroonan ng pamilyang kanilang tinulungan. Naaktuhan nila yung natutulog sa ilalim ng puno na parabang yun pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na makaramdam sila ng kaginhawaan at kapayapaan sa bawat gabing dumaraan. "Manong, gumising na ho kayo. Nandirito na kami." Wika ni Omar paglapit niya sa pamilyang yon. Habang hindi pa nagigising ang pamilya ng lalaki, minabuti ni Balong na itago ang pagmumukha ni Estasyo upang hindi na ito magbigay ng karagdagang takot sa kanyang mga biktima na ginambala ng ilang taon. Makalipas ang ilang minuto, nagising na nga ang lalaking yon at kasabay nito ang pagtitig sa kanila na parabang labis ang pagkagulat. Halos bakas na bakas sa pagmumukha nito ang hindi pagkapaniwala na nagawa nila Omar na mapabagsak ang taong labis nilang kinakatakutan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatayo ang lalaki para gisingin ang kanyang mga kamag-anak. Manong, sumunod lang kayo sa amin. Pansamantala muna namin kayong patitirahin sa aming lugar para naman kahit papaano'y makaramdam kayo ng kaligtasan at mawala ng pagkabahala sa inyong mga sarili. Wika ni Manong Arnel. Nang marinig ito ng pamilya ng lalaki, hindi na ito umimik, bagkus ay sumunod na lamang sila ng walang pagdadalawang isip. Habang binabaybay nila ang daan patungong kabilang baryo,
panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga kaganapan. Hindi rin nila alintana noon ang dilim ng paligid, gawa ng meron silang nag-iisang sulo na nagbibigay sa kanila ng gabay sa daan. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nila Omar ang panghuling bundok na kanilang daraanan. Doon ay pansamantala muna silang nagpahinga dahil napansin nilang hinihingal na ang mga kabataan nilang kasama. Habang patuloy silang nagmamasid sa paligid, bigla namang napansin ng lalaki ang taong pilit itinatago ni Balong. Nang masipat niya ang hubog ng katawan nito, agad naman niyang napagtanto na si Estacio ang taong yon. Sa sobrang pagkatakot noon ng lalaki, hindi niya naiwasang mapahawak kay Balong habang nagsasabi ng, Ginoong Balong, si Estacio ba yan? Bakit natin siya kasama? Kumalma ka lang, Manong. Wala nang magagawa ang taong yan. Iwasan mong magpahalata sa iyong pamilya dahil paniguradong magbibigay ka ng takot sa kanila. Sagot naman dito ni Balong. Matapos nitong makapagsalita, doon na nag-umpisang magtanong ang lalaki kung paano nila nadakip ang kinakatakutang tao sa kanilang lugar. Nang marinig naman ni Balong ang katanungan nito, sinabihan niya yung wala pa sa kanilang kalingkingan ang mga taong kanilang kinakatakutan. Nagkataon lang noong hindi nila ito natutunugan kung kaya't hindi sila nakagawa ng mabilisang aksyon. Habang abala sila sa kanilang pag-uusap, lumapit sa kanila si Omar para makisawsaw sa mga bagay na kanilang tinatalakay. Para magkaroon ng kapanatagan ang lalaking yon, ipinaliwanag nila Omar ang kanilang naging taktika upang mas lalong mapabilis ang pagdakip kay Estacio. Ayon kay Omar, hindi naman talaga gaanong kalakasan ang grupo ni Estacio sa kadahilan ng puro pisikal na lakas lamang ang kanilang sinasandigan. Yon ang naging susi nilang tatlo para magawa nilang matalo ang grupo nito ng walang kahirap-hirap. Dagdag pa ni Omar, ni hindi nga sila pinagpawisan sa labanang yon, gawa ng para lamang nila itong pinaglaruan. Habang abala sila sa kanilang pag-uusap, hindi nila inaasahang gising pala ang nilalang na kanilang pinag-uusapan. Maya-maya pa, bigla naman sila noong natigilan nang marinig nila itong magwika ng, Akala niyo ba wala kaming sinasandigan? Maghintay kayo. Kapag nalaman ito ni Panginoong Uring, magsisisi kayo. Nang marinig nila Omar ang pangalang Uring, bigla naman silang napabalikwas sa kanilang kinauupuan. Halos hindi nila inaasahang kakilala pala ni Estacio ang higlikas na ilang buwan na nilang hinahanap. Dahil sa mga sinabi nito, napilitan silang kausapin si Estacio ukol sa kanyang nalalaman tungkol kay Uring. Kahit papaano, iniiwasan pa rin nila noong mawala ng pasensya dito sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na labis pang natatakot doon ang pamilya ng lalaki. Nang hindi na nila yon mapaamin sa kinaroroonan ni Uring, napagpasyahan nila noong ipagpatuloy na lamang ang pakikipag-usap dito sa oras na marating na nila ang tahanan ni Ginoong Lito. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na si Manong Arnel na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay nang mapansin niyang papalapit na ang bukang liwayway. Nang marating na nila ang tahanan ni Ginoong Lito, matyaga silang naghintay sa paggising nito. Bale, pinapasok muna ni Omar ang pamilyang yon sa kanilang kubo para naman kahit papaano maipagpatuloy nito ang kanilang naudlot na pagpapahinga. Sa pagsapit ng umaga, agad naman niyang kinausap ng masinsinan si Ginoong Lito ukol sa pansamantalang pananatili ng pamilyang yon sa kanilang kubo. Nangako din siya noong tutulong ito sa kanila sa anumang trabahong mag-uusad ng kanilang buhay sa bawat araw na dumaraan.
dahil sa utang na loob ni Ginoong Lito noon kay Omar, kung kaya't hindi na din ito nakatanggi sa kanyang gusto. Basta Omar, bigyan mo sila ng trabaho para naman kahit papaano'y hindi sila umaasa sa atin. May mga negosyo naman tayo, kaya wala yung problema. Sabihan mo lang ako kung may kailangan ka pa. O bueno, tutungo na ako sa bayan. Kayo na ang bahala rito. Wika ni Ginoong Lito. Sige ho, Ginoong Lito. Kami nang bahala. Mag-iingat ho kayo Naway gabayan kayo ng Diyos sa buong araw ninyong trabaho. Sagot naman ni Omar. Matapos nilang mag-usap, agad namang bumalik si Omar upang ipagsabi ang sinabi ng kanyang amo. Nang marinig naman ito ng pamilya ng lalaki, nagpresenta itong sila na muna ang pansamantalang magbabantay ng palayan hanggat hindi pa yon nagagapas. Hindi naman tumutol noon sila Omar, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na mapagkakatiwalaan na nila ito ng husto. Sa pag-alis ng pamilya ng lalaki sa kubo, kinuha ni Balong si Estacio at dinala sa ilalim ng papag. Doon naglikha siya ng isang hawlang kakasya lamang ito upang pansamantala yung ikulong hanggat hindi pa ito kumakanta ukol sa kinaroroonan ng grupo ni Uring. Estacio, talaga bang gusto mo pang mahirapan ng matagal ang sarili mo? Kung ako sa'yo, umaming ka na. Wala ka din namang patutunguhan Huli na ang lahat para sa'yo. Ayaw mo nun? Kahit sa kahuli-hulihang sandali ng iyong buhay, nakagawa ka pa rin ng mabuti. Wika ni Balong habang gumagawa ng hawla. Tama nga naman, Ginoong Estacio. Huwag mo na kaming pahirapan. Pare-pareho lang naman tayo ditong makakakuha ng benepisyo Kung ako sa inyo, makipagtulungan na lang kayo. At malay nyo, magbago pa ang isipan ng tiyuhin ko. Dagdag pa ni Omar. Magbago? Wala ngang pagkakaiba sa hayop ang turing nyo sa aming mga demonyo. Paano nyo kami pakikitaan ng awa? Gayong mas higit pa sa isang peste ang ginagawa ninyo sa aming paninikil. Sagot naman ni Estacio habang patuloy na sumusuka ng dugo. Matapos itong marinig nila Omar, pilit naman nila itong kinumbinse para magbago. Nararamdaman kasi nila noong may kabutihan pa sa kalooban ni Estacio na siya namang nais nilang makuha. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pilit naman nila itong kinukumbinse nang sa gayoy mahinto na ang nararamdaman nitong paghihirap. Ilang oras pa ang lumipas, pansamantala munang itinigil nila Omar ang kanilang ginagawa nang masipat nilang paparating doon si Manong Arnel. Paglapit nito sa kinaroroonan ni Estacio, agad naman itong nagtanong kay Balong ukol sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang pagtatanong. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, agad naman nilang inilahad kay Manong Arnel na hindi pa umaamin ang kanilang bihag sa mga bagay na nais nilang malaman. Ganun ba? Balong, siguro kinakailangan na nating gumamit ng bakal na kamay para naman lumambot ang karne ng ating bihag. Wala nang saysayang makipag-usap dito bilang isang tao dahil sigurado naman tayong ginagamit lang niya ang ating mga awa para maiwasan ang anumang bagay na ipinupukol sa kanya. Matapos makapag-wika ni Manong Arnel, ay siya namang pagkaladkad nito kay Estacio papalabas ng hawla. Pagtayo nito sa kanyang harapan, agad naman niya yung sinuntok sa tiyan na siyang naging sanhi upang bumagsak ang nanghihinang katawan nito sa lupa. Dahil sa ginawa ng ama ni Omar, wala na silang nagawa kundi ang sundin na lamang ang nais nito. Kahit papaano kasi, may punto din naman si Manong Arnel sa kanyang mga sinabi. Habang iniaangat ni Omar ang katawan ni Estacio, bigla naman itong tumilapon sa dulong parte ng pundasyon ng kubo dahil sa sipang pinakawalan ni Manong Arnel. Bagaman kitang-kita na nila ang paghihingalo nito, ninais pa rin nilang ibigay ang pagpapasya sa kanyang ama
sa pagtitiwalang magagawa nitong mapakanta si Estacio. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon inilahad sa kanya ni Balong ang rason kung bakit iniiwasan niyang utusan si Estacio. Ayon kay Balong, masyado nang mapanganib para kay Estacio ang pagtanggap ng anumang usal, gawa ng siguradong hindi na ito kakayanin ng kanyang lantang katawan. Kapag tatangkain ni Balong na utusan ito, maaaring mamatay yon bago pa nito magawang mailahad sa kanila ang sikreto ni Uring. Halos hindi na nga nila noon alam kung saan sila lulugar sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na sa bawat araw na dumaraan, lumalakas ang pangkat nila Uring. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala ng masipat nilang paulit-ulit ng binubugbog ni Manong Arnel si Estacio. Halos lupaypay na talaga ito at animoy konting bugbog pa, kakawala na ang kanyang kaluluwa. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman nilang nilapitan si Manong Arnel para mapakalma. Nang mailayo na nila ito sa kalunos-lunos na katawan ni Estacio, dali-dali naman itong sinamahan ni Omar papataas ng kanilang kubo. Omar, siguraduhin mong mapapaamin niyo na si Estacio. Kapag bumalik pa ako dyan, papatayin ko na yan. Wika ni Manong Arnel habang naglalakad sila ng kanilang anak sa hagdan. Sige ho, tay. Kami na ang bahala. Kumalma na ho muna kayo para naman hindi kayo mapagalitan ni inay. Sige ka. Mamaya uminit ang ulo nun sa inyo. Pabirong sagot naman dito ni Omar. Nang marinig ito ng kanyang ama, ngumiti lang naman ito sa kanya habang marahang hinawakan ang kanyang ulo. Paglapit nila sa kanyang ina, agad naman niyang iniwan doon ang kanyang ama para bumalik sa ilalim ng papag. Ilang minuto pa ang lumipas, nadatnan niyang abalang-abala ang kanyang tiyuhin sa pagkukumpuni ng hawla ni Estacio. Matapos niya itong gawin, agad naman nila doong pinapasok ang kanilang bihag para pagpahingahin. Babalikan ka namin bukas. Pag-isipan mo na maigi ang iyong isasagot. Tandaan mo, Estacio, anuman ang lalabas sa bunganga mo, doon nakasalalay ang iyong buhay. Habilin ng tiyuhin ni Omar bago nila tuluyang nilisan ang lugar na yon. Sa pagsapit ng gabi, ninais nilang tatlong balikan si Estacio upang muli itong makausap. Inaasahan kasi nila noong nasa oras yon ng kanyang kalakasan, gawa ng bumalot na ang kadiliman sa kalupaan. Pagsilay nila doong nakaupo sa hawla at nakikiramdam sa buong paligid, dali-dali naman nila itong nilapitan. Nang maramdaman naman ni Estacio ang kanilang presensya, agad naman yung bumaluktot sa hawla habang dahan-dahang humihinga. Estacio, huwag mo na kaming artehan dyan. Alam naming nakabawi ka na. Ngayon, panahon na siguro para marinig namin ang iyong salaysay. Wika ni Balong. Nang marinig naman ni Estacio ang sinabi nito, patuloy pa rin yung nagsasawalang imik na parabang walang naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nila itong narinig na humahagik-gik na parabang merong nakakatawa sa sinabi ng tiyuhin ni Omar. Dahil sa naging aksyon nito, kung kaya't muli na namang uminit ang ulo ni Manong Arnel. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong nilapitan at kasabay nito ang pagyugyug sa hawla bilang babala sa patuloy nitong ginagawa. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang labis na pamumula ng mata ni Estacio na dahan-dahang binabalot ng napakaitim na likido. Nag-umpisa na din yung sumuka ng dugo na siyang naging sanhi upang dalhin nito nila Balong sa malayong parte ng kubo. Bukod kasi sa nangangalingasaw ang dugong inilalabas nito sa kanyang katawan, wala din itong putol na parabang magagawa nitong makalikha ng isang maliit na baha sa ilalim ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas,
Narating na nga nila ang isang mapunong parte ng lugar na kung saan nakatago sa mga bahay-bahay na nakatirik doon sa baryo. Paglapag nila noon sa hawlang pinagkukulungan ni Estacio, patuloy pa rin naman yung nagsusuka ng napakalapot na dugo. Dahil sa pangyayari, wala nang nagawa sila Omar, kundi pagmasdan na lamang ito habang patuloy na naghihintay sa mga susunod na pangyayari. Maya-maya pa, nasipat nilang dahan-dahan ang tumatayo si Estacio sa kanyang hawla sa kabila ng patuloy na pag-agos ng dugo nito na lumalabas sa kanyang katawan. Nang masipat nila ang pangyayaring yon, agad naman silang gumawa ng hakbang para hadlangan ang anumang naiisip na gawin ng kanilang bihag. Subalit, bago pa man doon makalapit sila Omar, tuluyan na itong nakatakas sa hawlang nagsilbing kulungan nito ng ilang araw. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon nila napagtanto na nakipagkasundo na pala si Estacio sa demonyo nang hindi nila nalalaman. Pagsilay nilang papasugod na ito sa kanila, agad naman nilang dinukot ang kanilang tabak bilang paunang paghahanda. Sa paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman yung inutusan ni Balong sa pagbabakasakaling magagawa niya itong mapasunod. Subalit, matapos niyang makapagbigay ng utos, laking gulat na lamang niya nang ngumisi si Estacio habang nagsasabi ng, Hindi lahat ng demonyo ay kaya mong utusan. Bagaman garalgal ang boses nito, klarong-klaro pa rin ito sa pandinig ng tsuhi ni Omar. Matapos itong sabihin ng nilalang, mabilisan naman siyang hinataw ng tabak ni Manong Arnel na siya namang bumaon sa kanyang kaliwang balikat. Dahil sa ginawa nito, pansamantala munang umatras si Estacio upang bunutin ng tabak na nakabaon sa kanyang katawan. Sa pagkatanggal ng tabak ni Manong Arnel, agad namang lumusob si Estacio ng walang pagdadalawang isip na parabang hindi siya naaapektuhan ng pag-ataking yon. Pagsilay naman doon ni Omar, mabilisan naman niya itong nilapitan habang pasimpleng nag-uusal. Pagsalag niya sa napakatalas na mga kuko ni Estacio, walang sabi-sabi, mabilisan niyang inihip sa pagmumuka nito ang mga pamakong binubuo ng karunungan sa kanan at kaliwa. Paglapat ng mga usal na yon sa katawan ng nilalang, bigla naman itong napasubasob sa lupa at kasabay nito ang paglitaw ng mga kasangga ni Balong na siya namang mabilisang tumarak ng kanilang sandata sa buong katawan ni Estacio. Matapos ang mga pangyayari, nananatili namang nakabulagta ang demonyo sa lupa habang nagpupumilit kumawala sa ganoong sitwasyon. Huli na ang lahat para sa iyo, Estacio. Binigyan ka namin ng panahon para makipagtulungan, pero hindi mo ito pinakinggan. Ano ba ang akala mo? Maililigtas ka ng demonyong pinapanigan mo? Isa kang bulag, Estacio! Isa kang bulag! Wika ni Balong. Nang marinig naman ni Estacio ang sinabi nito, bigla naman yung tumingin sa kanila habang sumasagot ng, Wala akong pinagsisisihan sa anumang desisyong aking ginawa. Mas mabuting mamatay ng lumalaban kaysa sa sumuko ng harapan. Panalo na kayo! Kaya bilang gantimpala, ilalahad ko sa inyo ang kinaroroonan ni Panginoong Uring. kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbulwak ng napakaraming dugo sa kanyang bunganga. Nang marinig naman nila Omar ang sinabi ng nilalang, agad naman nila itong nilapitan upang magawa nilang marinig ng maayos ang huling habilin ng nilalang. Maya-maya pa, doon na nga nag-umpisang magsalita si Estacio ukol sa lugar na kasalukuyang pinagtataguan ni Uring. Ayon sa kanya, na ang pangkat ni Uring ay matatagpuan sa isang baryong di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sa isang kuweba ito namumugaran kung saan patagong naghahanap ng mga kaanib sa kanyang samahang nais buuin.
Layunin ng samahang yon ang lipunin ang lahat ng albularyo at paring nagbibigay ng pag-asa sa tao bilang paunang hakbang sa kanilang kasamaang nais ipatupad sa mundo. Dagdag pa ni Estacio na ang mga kasanggang hinahangad ni Uring dumaan sa napakaraming pagsubok para lamang mapatunayan ang kalakasan nitong mga tangan. Ayon pa sa kanya na ang karamihang sumasali doon, marami nang napatay o di naman kaya'y nagawa ng hindi kaaya-aya. Mag-iingat kayo sa lugar na yon. Maraming mangkukulam at mambabarang ang hawak ni Uring na kaya kayong patayin sa isang tinginan lang. Kahit ano pang lakas ang tangan ninyong mga higlikas, wala pa rin kayong kakayahan para mapanghibabawan ang pinagsamang lakas ng kadiliman. Wika ni Estacio. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan nitong pagkamatay dahil sa pagkaubos ng kanyang dugo sa katawan. Matapos itong marinig nila Omar, ilang minuto din naman sila noong natigilan dahil sa patuloy nilang pag-iisip sa mga sinabi ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nilang ilibing yon ng maayos para naman kahit papaano'y makabawi sila sa impormasyong binitawan nito. Okay, alam na sa 24 tsaka sa finale, umaatikabong bakbakan to. Pero hintayin niyo yung finale kasi may pinasa sa aking picture. Pakita ko na lang sa inyo kapag nasa finale na tayo. Yun lang. Salamat.